Yun mga Sonic, kaya pinainom na natin ng Protolite ang ating ibon. So yun, pakakainin na natin siya para makabawi na siya. Yun mga Sonic, good evening. At yun, welcome back dito sa ating channel, Sonic Loop Vlog. So tulad pa rin ng dati mga Sonic, alam nyo na yan, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at paipindot nyo na rin po yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. So ayun mga ka-Sonic, for today's video, maglo-load na naman tayo ulit sa BBCM. So training lang muna tayo mga Sonic, baka hindi muna tayo sumali ng pooling kasi check muna natin yung ibon natin kung ano magiging speed niya sa mga susunod na laban. So tingnan natin bukas kung anong magiging speed niya. Abangan lang natin siya. So hindi muna natin siya isasali sa mga pooling. So yun. At eto siya mga Sonic, papakita ko sa inyo. Let's go. So eto siya mga Sonic, naglilimlim na. Ayan. So time check 6:22. So malapit na natin ikarga yan. So yung mga YB natin ayan, tinos natin kanina yan sa Philippine Arena. So nakauwi naman lahat mga Sonic, wala namang pumalya. So sa Webes, uli natin yan, totos ulit natin yan sila. So tinos natin dyan, ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11. So pang 12 ito mga Sonic, yung tinos natin kaninang umaga sa Philippine Arena. Siksikan sila sa ating training box. So ayun, update ko na lang kayo mamaya kapag iloload ko na siya. So yun lang, peace. A few moments later. Iyon mga ka-Sonic, so eto na. So training na last din siya. So abangan na lang natin siya bukas mga ka-Sonic. So sana maganda lipad na ito bukas. Testing natin kung anong magiging speed, kung bibilis ba siya o hindi. So yun mga Sonic, bukas ulit. Peace. Tomorrow for sure. Good morning mga ka-Sonic. So yun, mag-aabang na tayo ng ating ibon na nirelease sa Binalonan, Pangasinan. So abangan natin siya mga Sonic kung anong oras siya darating. So sana maganda yung pauwian natin ngayon at meron siyang motivation dito. So sana bumilis siya. So ito yung panahon natin mga Sonic, pakita natin sa inyo. Let's go. Iyon, so medyo makakulimliman dito. Ayan. So time check 8:12. So mga ano pa tayo mag-aabang, mahaba-haba pa, mga 40 plus 8:40. So ito yung mga ibon natin, mga pinakain na natin yan. Yan. So yan. So bukas is magtotos ulit tayo sa Philippine Arena. So papaunahin na natin iyan yung mga pang NDR natin. Ito training. So ito asahan natin sa pooling yung Johnson natin na yan. Subukan natin tsaka to yung dalawa. Tingnan natin kung sino may tulid dyan sa dalawang yan. Alphonse Cross Inbreed Campus. So tingnan natin kung uubra yung speed nila pagdating sa norte. So yun yung mga susubukan natin na pang speed natin, baka sakaling umubra. So ito yung isa pa nating speed, ito ina-out natin. Pasaway kasi ito kaya i-out ko na lang muna. Pero kung walang kukuha dyan, mapipilitan tayo ilaro na lang yan sa norte din. So sana magbigyan tayo ng magandang ano na ito. Ayun yung ating Alphonse Cross African Black Eagle. Tapos yun din, magkapatid yan sa nanay. So sana umubre mga Sonic. Tapos na rin tayo magpatuka. Ayan. Tapos isa natin dyan Arden doon. Ayan. Medyo may tama ng konti pero ginagamot naman natin ng Migosin. Nagkasipon kasi. Tsaka isa ron, yung isa nating stock doon. Ayan mga Sonic. Ayan. So yung break natin, ayan, medyo sisingsingan na rin natin yan, malapit na. So yan lang muna mga Sonic, abang-abang na lang tayo mamaya. At nagpainom din tayo ng ating Protolite, pinatikim din natin ng Protolite paminsan-minsan yung ating mga warriors. Ayan, so para hindi rin sila masyadong may stress. So yun, update ko na lang kayong mamaya ulit. So ito nga pala ating Florizone Cross Jan Arden. So yan yung kulay. Tapos isa lang napapisa natin pala dito sa ating Florizone. Ayan. So ito isa lang napapisa natin dyan. Maalat. So isa lang pinisa nila. So kay Boss Roger na to naka-reserve. Ayan. Pero ito pairing na to naka-reserve na rin yan. Yung pairing na yan. So may kukuha na yan. Kukuha ng hulugan para hindi siya mabigatan. Tapos ito yung ano natin, ayan yung dalawang YB dyan. So yung Peter Bandy Merwin natin, ayan itim yung nilabas. So dalawa yan itim, nandun sa kabila yung isa.
So sana maganda ilipad niya sa norte. Ay sa south. Yun. So ito mga pang-south natin MacArthur. Tsaka to yung isang to naka MacArthur yan. HPC. So yun lang muna mga Sonic. Mamaya ulit. Peace. 2 hours later. Yun mga ka-Sonic yan. Medyo makakulimliman pa rin. Time check. 8:51. So mag-uumpisan tayo magabang. Bangan na natin kung darating na yung ibon natin. So yung mga YB natin yan. Tamang viewing. So 7 yan mga Sonic. Tas meron pa tayo dito. Eto 2. Ito yung 2 naka BBCM. Combined MacArthur. Yung 2 yan. Tapos ito yung 2 pa dito. Susukan din natin yan ng BBCM. Tapos NHPC. Yung isa, tig-isa yung mga Sonic. Yan, may singsing pa tayo dito BBCM. Ito yung nakuha natin kagabi. Binigyan natin 2. Tapos isa pang NHPC. Tapos magbibreed na rin tayo ng mga pang summer natin sa NHPC. Ayan. So yun. Abang-abang na lang tayo sa ating warriors na nag-iisa. So sana sa norte maganda ilipad ng ating mga pang NDR. So mamaya ulit. Peace. Iyon mga ka-Sonic. So wala pa rin tayong ibon pero may mga nag-track na doon sa ibang lugar. So time check 9:17. So yun, abang-abang tayo kung anong oras darating yung isa nating ibon. So training lang naman tayo kaya tamang abang lang tayo. Wala tayong aabangang pooling. So hindi muna tayo sumali kasi testing lang muna natin ibon natin kung bumibilis ba o hindi. So nakasali naman siya sa Pandays, okay na tayo doon. Dito na lang tayo babawi sa mga pang norte natin. Baka may dalawa o isa dyan tumira sa pooling. So check natin yan sa mga susunod. So yun, may mga dumaan dito mga Sonic kayo ayan. So may dumadaan na dito, mga binitawan din siguro yan sa norte. So yun, grupo. So yung sa atin wala pa. Dito lalapag yun pag nagkataon dyan sa bubong. Kaso wala pa tayo natatanaw dyan na ibon, kaya abang-abang pa tayo. So yun, mamaya ulit. Peace. A few moments later. So yun mga Sonic, may nakikita na akong steady. Ibon na natin to. So white light, sigurado atin to. So tingnan natin, baka dumapo pa ng poste. Yung mga Sonic, umiikot. Yan. So sa atin yan, sigurado ako 100%. So mga Sonic yan. So time check. Ayan, umiikot lang 9:23. So yun na siya. So yun. So wala tayong pooling ngayon kaya di natin alam kung anong speed natin yan. So 9:23, check na lang natin yan kung anong speed yan kung sakali. Tansyain na lang natin. So ayan na siya. So umikot-ikot pa siya. So mukhang hindi pa siya napagod. Ikot-ikot pa. So nailang ata siya doon sa manong na nasa bubong. Ayun. May manong kasi doon sa bubong. Ayan. So yun, baka nailang siya doon kaya hindi siya masyado nakakalanding pa. So pero abangan natin kung makakababa ba. Let's go! So yun mga Sonic, ito na pala siya. Ayan, nasa ano na, ibabaw. Hindi sa landing board dumapo. Ayan, just sa ibabaw. So yun, iibon natin mga Sonic. Umibabaw sa ibabaw. Siya. So yan yung ating ibon. Nakauwi na rin sa wakas. Yan. So hintayin na lang natin yan pumasok. At bibigyan natin ng electrolytes para kahit paano makabawi. At bukas tatos ulit natin siya. So yun. Hindi agad siya papasok mga Sonic. So hindi na rin natin naasahan to sa puling-puling kasi yan. Pagka ganyan naging bisyo, yari. Yun. At ito yung kapares niya. Painumin na natin yan. Ito, painom natin sa kanya. Pakitin natin para connect sa landing bird. So papasukin natin yung mga Sonic. Papasukin muna natin. Let's go. So yung mga Sonic, ito na siya. So painumin muna natin dyan. Munti lang. Para makahigop-higop lang siya. So yan ang ibon natin. So mga nasa 1,000 plus yung speed niya mga Sonic. 1,000 plus pa kung sakali. Ayan. So yun, mamaya ulit. Peace.
Yun mga kasonic, so abangan nyo na lang susunod pa nating mga video, yung laban ng ating ibon, nag-iisang ibon. So yun lang, maraming salamat sa lahat ng mga followers at subscribers natin dyan. Shout out po sa inyong lahat at yun, God bless to all. Thank you for watching. Peace.